Morning. So, rescue tayo. So, yung rescue natin ay Ertiga. 2020 model pa yun. So, ayaw na umaandar. At, yun nga, nag-click lang pag start. So, ayaw matuloy-tuloy. So, click lang. So, ngayon, puntahan ko. At yung, baka ano lang yun, battery na discharge. Ito yung muna yung gagamitin natin. Yan. So, puntahan muna. Tayo po. So, puntahan ko muna. Okay, off ko muna yung ginamit ko ngayon ay Mitsubishi L300. So, malayo pa yung re-rescuein ko. Bilis 2020 model pa yun yung Suzuki Ertiga. Siguro may ilaw na ayaw na yun lang, bilis. Click lang ng click. Shoutout pala kay Lord Jose. Shoutout, solid supporter natin. Lord Jose, shoutout sa iyo dyan. Shoutout po sa mga lahat ng mga subscribers dyan at hindi subscribers. Shoutout. Pag hindi pa nakasubscribe, subscribe na din sa aking YouTube channel at mag-like. Nasaan na Joy? Hindi ko nakita dito. Nandito. Ano? Yan. Lubat talaga to eh. Sige, start ko na. Ay, i-rev ko muna. I-rev ko lang. Lubat. Sige, sabay tayo. Crank mo. Tingnan mo, palitan mo yung battery mo? Hindi, nalubat lang to. Lubat lang talaga, na ano siguro to. Wala naman akong nakuha. Check ko to dito sa bahay. Ayan po, so dito na ako sa aming bahay. At yun na, dito kami sa probinsya. Kaya buti na lang may jumper cable kaming dala. So ito na, umaandar na. Yan, umaandar na. So off ko muna. At papaandarin ko ulit.
Yan. So, yung mileage po niya ay nasa 27,015. Yan. Off ko muna. Tapos, under ulit. Off. Okay. Off lahat. Dito ulit. Okay. Start. Yan. Okay naman po siya. So, yun lang. May na-discharge. Off. Start again. Okay. So, yun pong symptoms niya ay click lang. Click. Tapos, ayaw mo tumuloyin mag-start. So, yun po. Discharge yung kanyang battery. Kaya ang ginawa namin ay nag-jump start kami. So, yun. Umaandar na. Yun. Tapos na. At yun lang yung dahilan talaga ng discharge. Okay, so yun lang po at maraming salamat sa panonood. At kung nagustuhan niyo itong video na ito, subscribe na din sa aming kunting YouTube channel at mag-like, share sa mga kunting tips. At yun, kung may katanungan po kayo, pwede po kayong mag-comment sa aming YouTube channel at sasagutin natin hanggang pag may time or oras. Pag may time at yon, maraming salamat. Bye bye. God bless.